Ay, bay. Stop muna, stop. Huwag mo muna i-scroll. May sasabihin ako sa'yo. Alam mo ba yung coronavirus? Parang pag-ibig lang yan. Di mo alam, daan-daan ka na palang sinasaktan. Wag babae. Halak ka. At bago po tayo magsimula, may pag-giveaways po kami para sa ating kinamamahal na mga subscriber. Sa inyo na po kung maniwala kayo o hindi. Para po makasali, please click the subscribe and also the video and then the bell button po. Pagkatapos, write down your comment, your name and your contact number. Magre-reply po kami sa inyo pag kayo po ang napili. Alam mo, para akong tanod. Paulit-ulit ko na sinasabi sa'yo na mag-stay. Pero di mo magawa kasi nakahanap ka na naman ng iba. Halak ka. Boom! Wag babae. Hello, X. Kumusta ka na? Ay, may sasabihin lang pala ako sa'yo. Alam mo, para kang coronavirus. Wala ka nang ibang binigay, kundi sakit. Wag babae. Halak ka. Mga kabarangay, pasok kayo sa loob. Mag-stay at home lang kayo. Halak ka. Stay at home. Di mo nga magawa. Pero yung mag-stay sa taong ginagago ka, ikaw pa yung tuwang-tuwa. Sana sinabi mo Wag babae. di na umasang tayo pa sa uli. Sana Uy! Inawag. Si X? Wag babae. Bagon nga na ako ni. Hello, X? Ha? Anong sabi mo? Magmamas ako? May pamas-mas ka pa? Di mo ba alam? Sa'yo ko lang nakuha lahat ng sakit. tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Tayo naman talaga. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang. Bay, nakausa ko. Mag-asa naman po ka. Puntahan ko lang yung ex, tanungin ko kung may feelings pa ba siya sa akin. Wag babae. Feelings? Coronavirus nga, di makita. Feelings niya pa kaya sa'yo. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. Hanggang ang puso'y wala nang narap. Uy, bay, balita na ako, extend daw ang coronavirus. Ang coronavirus. napiputa. Ang coronavirus. Oo nga eh, mamaingon nila. Yung relasyon nyo, na-extend. Wag babae. Tayo na lang magsama. Weh. Di na. Uy, bay, anong tanggap mo nga buloy mula sa barangay? Wag babae. Uy, ito, Argentina convert at saka pancit canton. Ikaw, anong tanggap mo ngayon? Ang dami. Puro sakit. Halak ka. Weh. Di na tayo pa sa uli. Wag babae. Sana sinabi mo. Hello, X. May pick-up line pala ako sa'yo, X. Coronavirus ka ba? Kasi panahon na para iwasan ka. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Halak ka. Tayo naman talaga.